Hello guys! Nagawa tayo ng hapunan. Binuhos ko yung sauce sa salad at ayan, nakita nyo, minimix ko yung salad. Yung ginamit ko pala sa salad is lettuce, cucumber, tomato, onion, garlic, at parsley. Ayan, mix ko talaga ng mabuti. Halo-haloin lang para ma-absorb yung sauce. At syempre, para pandagdag sa paningin na lalong gumanda yung salad natin, kumuha ako ng cheese at beetroot para lalong maganda katulad ko. Joke only. Baka maniwala kayo, yung salad lang ang gaganda, diba? Tingnan nyo. At nagdagdag rin ako ng pomegranate seeds. At pagkatapos, nag-bake ako ng chickpeas pasta for dinner. Diba? Look like delicious. At pagkatapos, nag-sip na ako ng table. O ayan na. At my boiled broccoli din. Let's eat and enjoy. Bye-bye.